Good morning mga ka-studio. Today's episode po, dito po kami magluluto sa loob ng bahay. Kasi sa Bisaya pa, dag-uom pa sa gawas. Meaning, meron bang paparating na ulan, mabaga maulanan po kami. So, for today's episode po, magluluto po kami ng mixed seafoods. Sobrang dali lang po dito lutuin mga studio. Meron pa ko ditong dala na merong clams, tahong, merong shrimp at saka ito po crabs. So, unahin natin itong lutuin yung crabs mga ka-studio. Tara, let's go! Ito na po mga crabs namin mga ka-studio. Napahigot, okay na kay gilimpyuhan na. Nagyan po natin mga studio ng Sprite. Gawin natin dalawa. Tapos, lagyan natin ng kunting asin. Yan. Tapos, takpan natin ito mga studio. After 15 minutes mga ka-studio, check nga natin. Wow! Sobrang pula na mga studio, luto na to. Ganda ng kulay. Okay na to. Kasi hatiin ko pa to sa gitna, ganyan. Tapos ilagay natin. Sama natin. Set aside muna natin itong mga studio. Ito na mga studio. Mag-start na po kong mag-gisa. Kunting mantika po. Tapos ilagay ko na ang butter. Yan. Madami itong mga studio kasi madami po yung mga seafoods natin. Next, ilalagay ko na ang ahos. Yan, ilagay ko na din po itong Bombay. Gamit ko dito po, Bombay nga puti. Sarap kasi itong Bombay na puti. Kasi kahit hindi mo lutuin, nakakain ba? Kaya masarap to siya sa seafoods. Isasabay ko na rin po mga ka-studio ang ginger, luya. Yaan muna natin itong mga studio na mag-isa po sandali. Okay na to mga studio. Ilalagay ko na yung mga seafoods. Unang-una po, tahong. Meron din tayo ditong clams. Mix muna natin sandali ang studio. Dali lang po ito siyang maluto.
ilalagay ko na din po yung shrimp mga studio. Isasabay ko na. Ito po, shrimp. Ako po, ang sarap nito. Maglalagay ako dito ng asin. Kunti lang po. Tsaka black pepper. Yan. So, takpan muna natin itong mga sudyo ng ilang mga minuto po. Madali lang po ito. Balikan po natin mamaya. Ayan mga studio. Okay na to siya. Nakita nyo po na nangaukab ng mga shell sa clams at saka sa tahong. Yung shrimp, madali lang po yung maluto. So ilalagay ko na yung additional natin na seafoods. Mukhang malaki yung lagayan natin mga studio. Wala na kasi ibang kaha dire. Kasi nasa loob tayo ng bahay ba. So ayan mga studio. Lalagay na din ako ng bell pepper. Kunting toyo. Szechuan soy sauce. Ayan. Saka hindi mawala ang oyster sauce mga studio. Luko na to. Lalagay din ako ng chili powder sa mga mahilig po ng mga ay anghang ba. Kunti lang pero kasi yung chili powder hindi naman masyadong manghang. At siyempre po para mag-complement yung mga lasa niya, lalagay ako ng brown sugar. Yan. Pag-mix na lang mga kasudyo. Hindi na po tayo naglagay ng tubig dito kasi yung mga seafoods po, mayroon na po silang tubig na lalabas ba. Hirapan tayong mag-mix pero okay lang yan mga kasudyo. Ito po, sobrang bango na po nito. Iyaan natin to siya mga studio ng mga 3 minutes lang. Tapos maglalagay tayo dito ng cornstarch na mayroong cornstarch na tinunaw sa tubig para medyo lumapot yung sabaw natin. Iyaan muna natin to kumulo mga studio. Tsaka para mag-mix yung mga ingredients. Balikan natin mamaya. Ayan, okay na to mga studio. Naku, ang bango na po. So ilalagay ko na ang cornstarch na tinunaw sa malamig na tubig para maging malapot pa yung sabaw natin dito. Yan. Hindi po yan gata cornstarch po yan.
sabaw niya mga sudyo. Yan o, yung sabaw niyo. Sus, kalami na ginani. Mix natin saglit. So dumami po itong tubig niya dahil po ito sa clams. Ito ba? Madami ito siyang kalalabas sa tubig. So okay lang yan mga sudyo. Sobrang sarap ng sabaw nito. Talagang panalo po. So ayan mga sudyo. Sobrang dali lang po. So ito na. Luto na po mga sudyo ang ating mixed seafoods with oyster sauce. Na po, ilipat na po natin to sa serving plate. So ito na po mga studio, luto na po ang aming mixed seafoods with oyster sauce. Yes. Parang social tingnan na. Pakinggan pala. So titikman na po natin to mga studio kung talagang masarap ba ito. Si Mrs. po talaga yung magsasabi kung masarap kasi siya yung nakakatikim talaga. Pero kung titingnan mo lang, talagang sobrang sarap po talaga. Ang ganda po ng kulay niya. Ganda ng kulay. So, hindi na natin patatagalin to mga studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you. Tara, nga na ta. Dira daw, signahan mo daw. Kinamot lang yung mga studio, tapos na po kaming hunaw. Kani mo mga dakuan mo. Hala. Shout out pala kay Tita Din. Maraming salamat. Tita Din, hello po. Kumusta kayo Yan, dyan? paborito niya to, mga seafoods ba? Kain tayo nito. And to Tita Matea, Opo, kain tayo. sa lahat po nang nag-request ng seafoods, ito na po mga studio. Yes, mixed seafoods. Yan no? Naghanda rin po kami dito ng suka na may sili. Kainan na to. Lami oh. Ninuot ba yung sauce? Ito po. Meron po dito sabaw. Alam mo, isang bayang eh. Fresh kaayo ang mga seafoods. Sarap-sarap po. Sarap. Thank you, ma'am. Punan ka na ako. Kinayan, ma'am. Maraming salamat po sa lahat ng nakisabay sa amin ngayon. Yes po. Kain po. Kain po tayo. Ako. Nabis po, panalo po yung sabaw niya. Ang sarap talaga. Ito pa Ang gana ng nanuot sa kain. kuan pa. Sa shrimp ba? Mm. Nanuot yung sabaw. Ang gamay yung kanon mo. Dagdag po tayo ngayon mga sunyo.
Sarap. Ang sarap niya, no? Ibang style din po ito sa seafood board, pero ito po, sobrang sarap din po. Yes po, try nyo din po ito. Oo, madali lang lutuin, ma. Ano? Tahong? Ito pang. Ilawing tahong, lamig kayo. Sa mga mahilig sa seafoods dyan, ito na po, kain tayo. Gatulo-tulo pa eh. Nanuot, kid kaayo siya pang. Lamig ay? Kalas ikan una. Ang dami nito mga studio. Yung lasa niya is manamis-namis. Na mayroong alat. Dahil ito sa oyster pa. Oo. Tsaka sa kuan yung lasa mismo ma yung mga anong tawag diyan mo? Yung tubig ba na na-produce ng seafoods ba? So combination po ng kuan ba? Lasa ng mayroong lasa ng shrimp, ng mayroong crabs at saka yung sabaw ng clams. Yun, nagpapalasa din po yun. Nag-complement po lahat, no? Naglagay din tayo ng brown sugar. Ako siya, kuha mo. Bigyan kita ha. Ngayon doon. Shrimp po. Rice pa more. Dami kini pare sa bahaw. Ano? Lalong-lalo na po ngayon na yung Muulan ba? panahon ba? Malamig. Ang sarap pong kumain. Supposedly po sa labas namin to i-shoot sana ba. Kaso ang lakas ng ulan. Kanina umaga pa nag-start mo no? Yes po. Matagwan mo. Kung ko sabaw. Yung sabaw po niya nakagana po sa kain. Yan o, malapot yung sabaw niya mong ba? Ang sarap sipsipin ng kuan pa, shrimp pang. Ang lasa po. Dito sa ulo. Belated happy birthday nga po pala kay Karin Sindrejas. Ayan, Po, Car. belated happy birthday po. Car. Akar. Mga unta, Car. Nakunta niyo. Mia mo? Ano? Guba ang dadayit ito no? Try nyo po ito mga studio. Timing po na kuha na Semana Santa ngayon ba? Mga seafood muna tayo. Sarap sipsipin. Grabe. Lalong sumarap ito kasi fresh na fresh ba? Dito sa amin, daming fresh po. Bagong huli lang talaga. Bili ka ng crabs, buhay pa. Gumagalaw pa. Yan o, laki ng kahumang. Sino ito, ma'am? Naan, ako pa. Kalasa nyo kay kanon. Maraming salamat nga po pala sa 250,000 subscribers po. Opo. Maraming salamat po.
Grabe man. Mm-mm. 250,000 na tayo ba? Hindi tayo paniwala no na maabot tayo ng ganyan. Maraming salamat po sa suporta ninyo. At sa Facebook pang parang Opo. 218 siguro. Sa Facebook din po. Yes po, maraming salamat. Maraming po. salamat po. Sa lahat po ng mga nag-stay ng stars po, shout out po namin mamaya. Yes po. Hindi namin kumain po, maraming salamat. Nabutan yung subscriber natin sa ano? Facebook. Ang bilis ang Facebook no. Mm. Ang dami nating nakain man pero parang hindi nakunan. Yes po. Ang dami pala talaga. Ubos na naman yung Kanin. Sarap po ng sabaw. Sabaw niya, grabe, panalo. Sa sabaw lang yung ulam, okay na. Mm-mm. Siniparit po namin, niluto muna yung crabs mga studio kasi medyo matagal kasi itong maluto. So ayaw nating mag-overcook ng ibang mga kuhan ba, seafoods. Panalo talaga no? Mm. Kulang pa rin yung rice mo. Bigyan pa kita. Meron ba? Meron pa konti. Ako talaga mahilig ako sa rice ba. Lalo na ganito yung ulam. Bilis ngipo na. Yan, tama na yan, Mang. Okay na yan. Ang suka, Mang. Huwag kayo magamit ito. Gamit ng sabaw. Sabaw. Ang sarap din po ng lamas. Serius mo. Ay, Dami kayo supong ulo, no? mm. May laman. Ang sarap din pong kilawon. Lasa ko nitong crabs mo. Dami kayo grabe mo. Kinapo ako, ang dami ko mong nakain mga studio. Open ko muna itong coke. Muha, Mang. Doon yan, no? Ayaw mo. Ya. Yan. Cheers tayo. Cheers tayo. Cheers!
Grabe, ang sarap. Sarap po. Shoutout po muna kami. Mega shoutout po sa lahat ng nag-send sa amin ng stars sa Facebook. Sila po ay sina Grace Bacor, Gemma Windel Gemma, Jill Bjornson, Joyce Macado, Osi Cruz, Julia Erika Di Guzman at Naomi Canoy Pastrana. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pag-send ng stars. Yan. Shoutout din po Rosemary Arabis from Saudi, Chris Ventura, Cosmi Tre Vlogs from Masbate, Mark Aaron Casino, Kaloy Aurelio from QC, Phil Alv family from Italy, Cristel Fiderigan from Rodriguez Rizal, Mama Eva Buendea Saison, Julia Gilbolingo, Jean N. Kaira, Jovi Bilardo Vlogs, Willie Pamat from Cebu, Dungog family from Babag Lapu-Lapu, Health Worship, Ryzen Zian Muzo, John Colarga, Franco family from East Valley, California, Kurt Andre Maniego, Marley Maurilio from Davao, Monterdi Brothers TV, Joey Lagmay from GMA Cavite, Eat with Vince and Jonah from Cainta Rizal, Aislog Nakaya, Aisel Nakaya at Amor Mahinay from Naik Cavite, Pipay PH, Stephanie Moore from Sweden, Gloria Cagas from Siargao, Raymond Montero from Mandawi City, at Mabido family. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po na sobrang sarap po na mixed seafoods with oyster sauce. So sa mga gustong mag-try nito po, i-follow nyo lang po yung process natin sa first ng video po. So maraming salamat once again po. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye! Bye-bye!